gusto ko lang po is mga bata po is maalagaan ng maayos at hindi na po hantayin dahil nga po sa maliit pa ay talagang kailangan yung talagang mababantayan ng maayos. Kaya po may pagkukulang ako minulo sa kamali po na pinabayaan ko mga anak po. Pinagawaan po namin kasi nagsisilos po ako dun sa ano sa dun sa abroad. Oh, sino pinagsisilosan mo dun, sir? Yung ano niya po ay ang pag-tiktok niya po, nagbara na siya na ano, masakit po sa akin yung bibi. Malabas na ng dyan niya, nakalabas na, nakabara na siya. Palagi kami nag-aaway. Tatanong po kayo sa lugar po namin, mula po pagkabata ko, ganun na po yung hobby ko, sayaw na po. Hanggang nag-high school ako, hanggang nakagraduate ako, kukunin namin yung ano, yung mga anak ko dyan. At yung kapatid ko po sana sa March 8 pupunta dyan para kunin yung mga anak ko. Tapos isisettle namin yan sa barangay lahat. Kung sa tingin nyo po, ma'am, is makakabuti po sa mga bata, makakabuti po sa lahat, gawin nyo po kung anong nararapat. Magandang hapon, Ma'am Annalisa. Attorney Sam, magandang hapon po sa lahat po sa inyo dyan at sa lahat po na nanonood at nakikinig po sa programa ninyo. Oh, kailan lang nag-usap tayo, no? March 2 lang yun. Apo. Oo, at ngayon ay March 16. Ano pong update? Apo. Kamusta naman po ang inyong mga pamangkin? Ma'am, nakapagkasunduan na po nila sa barangay at nakapag-usap na rin po yung sa side ng babae tsaka yung sa side din ng namin, sa pamilya ko, magulang ko, tsaka yung kapatid ko. Napansamantala po muna na nandun sa kanila yung tatlo, pero napagkasunduan din naman nila na pwedeng wala pong problema sa mga bata na pwedeng bisitahin yung mga anak niya doon. Kung gusto niya, tumawag, pwede din po. At sila na naman po, free din po sila sa amin. Yung naiwan dito sa amin, pwede din silang tumawag dito, magbisita. Ay, wala nang problema po, napag-usapan na po na. At yung kapatid ko po, sinisikap ko pa rin na para sa mga anak niya po. Mm-mm. Andito po ako na ate niya na handa pong paalala lagi sa kanya. Alang-alang sa mga bata po, sa anak niya po. Ipilitan kong laging advice po sa kanya kung ano po makakababuti sa kanyang pamilya. Kasi alang-alang po sa mga bata. Yun lang po yung gusto ko talaga mangyari sa pamilya nila. Ayun. Saka sa asawa niya po. Oo, at na-appreciate po namin yun, ma'am, no? Yung concern nyo at yun ang pinag-usapan natin nung last attorney. Pa. Oo. Na mabuti na lang meron silang tita na talagang nag-aalala sa kanila. Opo. Hello po. Oh, Sir Diego, kamusta naman po kayo? Mukhang maaliwalas na po kayo ngayon kesa yung last time na nag-usap tayo. Ang swerte nyo po, meron po kayong kapatid na katulad ni Ma'am Annalisa na talagang hindi kayo pinapabayaan, pati ng inyong mga anak. Opo. Masaya naman po kayo na ganito po yung nangyari at na naging setup ninyo. Okay naman po para wala na pong para magulo. Huwag na po magkagulo. Oo, para hindi magulo. Nag-usap po ba kayo ni Marilyn? Opo, nag-usap kami. Puro pagka sabi ko sa kanya na ibigay yung pupunta ko ang tatlo na anak ko doon sa Iloilo. Mm-mm. Pwede naman ako makabisita to. Oo, pwede naman daw po kayong bumisita, tama? Oo. Okay naman sa'yo yun. At okay naman. Yung pagtatrabaho mo, okay naman. Okay, opo, natrabaho na ako. Hindi na masyadong maglalaseng. Hindi na po. Oo, kasi may pagsisiya naman po, nagsisisi naman po ako sa mga ginawa ko na amin ko naman po na may kasalanan ako. So, hindi na po. Ayoko na po magulo yung buhay kasi problema ng pagi. O diba, Attorney Sam, may picture siya na naka-. Oo, may picture po kayo kasi na nakadapa na kayo. Hindi namin makalimutan ni Shari. Talagang bagsak na bagsak kayo nun, sir. Ano po bang nainom nyo nun? Hindi po, matagal na po yung picture na yun, pero hindi ko na po nag-react kasi tamad na po ako magreklamo eh. Oo. Oh, yun lang, sir. Pag ganun, syempre, may alaga kang mga bata. No? Opo. I-make sure ano natin po na safe sila. Ganyan po, pinababayaan ko po na amin ko po na napabaya po ako, pero ngayon hindi na po. Kasi nagsisiyan ko naman po yung ginagawa ko na mali eh. Saba, hindi naman tayo perfecto na tao sa mundo eh. Mm-mm. Okay. May pagbabago naman po. At least nga, Sir Diego, nandito si Ma'am Annalisa, nakapag-usap na kayo ni Ma'am Marilyn ng maayos, ng walang sumbatan, at nandito ang programa para siguraduhin na maayos yung mga bata at mabigyan kayo ng gabay kung ano yung mas maganda po ninyong gawin ni Ma'am Marilyn. Okay, at may mensahe po ba kayo para dun sa inyong mga anak o kay Ma'am Marilyn?
Ang mensahe ko lang po na mag-ingat sila doon lagi sa ano, Iloilo. Tapos, dito lang si Papa nila. Mahal ko silang lahat. At gano'ng kadalas mo sila bibisitahin doon? Yung sustento, sir, ha? Oo. Alam naman po natin na ano, may mga utang pa po na binabayaran po dito ako. Mm-hmm. Okay. Kay Ma'am, ano, Annalisa, anong mensahe mo sa iyong kapatid? Ano naman ng ate ko, hindi naman po magagulo yung... Gusto niya lang po kami mag-ayak sa asawa ko para sa mga anak ko. Gusto niya man po para hindi kami mag-ano sa anak namin pinabayaan. Ang yan, concern lang po sa amin. Mm-mm. Yun lang. Pero hindi po mag-indian, hindi naman po mag-indian minsan. Pero at least ngayon, na ano ko na po, na-realize ko na po na may kasalanan din po ako. Pero salamat sa kanya na principal po kami na ganito nangyari para... Yung ano isip ba para anong mga pamilya namin, maayos ba? Ano po yung naging agreement po? Ano po yung naging pag-uusap po ninyo ni Miss Marilyn after po namin kayo ma-on-air? Yung po sa nagpunta po kayo, ang ate niya pumunta dito sa May Negros po. Nagpunta kami sa DSWD. Mm-hmm. Tapos ang sabi ng DSWD po na, sabi, decision ko po. Ang sabi ko lang, ibibigay ko na lang po yung, ano, ang kambal. Tapos yung, ano, ang subang ko ng ate ng anak ko. Tapos nagpunta kami sa, ano, barangay, nagpirma kami ng agreement doon. Ba't po kayo naiiyak, ma'am? Mahal ko naman po lahat sila, mami. Kaya ayoko po, nasasaktan po ako na ganyan po nangyayari sa kanila po. Okay. Meron po ba kayong, asan po si Sir Diego? Meron po ba siyang mensahe para sa kanyang mga anak? And syempre kay Marilyn. Kasi ngayon po, may ginagawa po si Ma'am Marilyn. Hindi po natin siya makontak. Ang mensahe ko lang po, mag-ingat sila lagi doon. Tapos mga anak ko sa Iloilo, mag-ingat sila lagi. Tapos mahal sila. Sir, ah, dapat magbago na ha. Bawas-bawasan ang pag-inom. Opo, magbabago naman po para sa kanila para ayoko na pong masaktan pa ulit eh. Masakit po mawalay sa mga anak mo. Mahirap mawalay talaga. Kasi gusto ko mabungo yung pamilya ko kasi ayoko na lang away. Gusto mo ng second chance kay Ma'am Marilyn, ganon? Hindi naman. Bibigyan po ako ng isang pagkakataon na ganyan. Ayusin yung buhay ko, ayusin yung pamilya ko po. Malay po natin, sir. Yan pong mga bagay na ganyan, nasa control nyo din yan, Sir Diego. Ibig sabihin, pag nakita po siguro ni Ma'am Marilyn na maayos na po kayo. Kasi naalala ko po nung nag-usap tayo, ang nirereklamo lang naman po ni Ma'am Marilyn, yun nga po, umiinom daw po kayo pagkatapos napapabayaan yung mga bata. So, siguro po kung magiging maayos din po kayo, mapapakita nyo po sa kanya, bakit naman po hindi? Kasi anim po yung anak ninyo ni Ma'am Marilyn, hindi naman po siguro madaling kalimutan na lang yung pinagsamahan ninyo. Baka pwede pa po yun, sir. Opo, ayusin nyo po yung sarili nyo, magsika po kayo, nandiyan naman po si Ma'am Annalisa, magaling naman po siyang magpayo bilang kapatid na nagmamahal. Pag naliligaw ka o nalulungkot ka, Sir Diego, punta ka kay Ma'am Annalisa. Tanungin mo siya kung ano ba yung pwedeng gawin. At malay mo, pwede mo pang ligawan ulit itong misis mo. Pwede naman. Baka magkabalikan pa kayo para dun sa mga anak ninyo. Kasi mga bata pa to eh. Wala naman sigurong anak na gustong makitang magkahiwalay yung mga magulang nila. Ano po, yung napiktuhan po yung anak, hindi po kami mga bata po. Oo, mga bata pa kasi. Siyempre, yung mga nandoon sa kabila, magtatanong, nasan po yung papa namin? Opo. Iba pa rin pag nakikita nila yung papa nila, di ba? Opo. Oo, so mahirap din yun. Mamimiss ka din nila at bata. Sino po yung mga nandun? Anong edad po ng mga bata na nandun po yung sa Iloilo? 11 po, tsaka dalawa ang kambal po, yung kambal lang, tsaka 11 years old. Oh, mga bata pa yun eh. Kahit ako nung ganung 11 ako, syempre, di ba? Parang iba pag nandyan yung mama at papa mo or kahit isa lang sa kanila. So, sir, kung kaya, sana magkaayos pa kayo ni Ma'am Marilyn para mabuo pa yung pamilya nyo. Yan naman po yung paano ko, hindi na, ayoko na po ng gulo kasi nakawa ko sa mga anak ko eh. Oo, tama yan, sir. Isipin mo sila kasi ang bata pa nila eh. Yung every... Alam ko naman po yung, namin ko naman po na may kasalanan ako, may pagkukulang ako, pero sa time kasi na-stress ako ng pag-iisip ko na ganong utak ko, ganyan. Pero pinagsisiyan ko na po yung nangyari. Yung dapat mangyari na ngayon, dapat baguhin ko po. Ako mismo po yung makapagbabago ng sarili ko, hindi ibang tao eh. Oo.
Huwag po kayong mag-alala, sir. Pag kailangan nyo ng guidance, andi dyan po si Ma'am Annalisa, pwede rin tayong mag-usap kung gusto mo, sir, off-air. Opo. Ha, para baka naman pwede tayong mag-usap-usap ni Ma'am Marilyn, di ba? Opo. Ano ba to? Marriage counseling or couples therapy, ganyan. Tingnan po natin yung posibilidad, sir, ha? Kasi ang hirap po nung mga bata na ano eh, isipin nyo na lang yung natutulog sila bawat gabi na wala silang katabing magulang. Opo. Alam mo naman po yun eh. Oh, mahirap yun, sir. Oo. Okay. Sige po. Sige maraming po. Salamat po, Sir Diego, ha? At Ma'am Annalisa. Attorney Sam, gusto ko lang po talaga magpasalamat ng lubos sa programa nyo po. Mm-mm. Bago po ako nag-chat sa inyo, talagang pinagdasal ko po talaga sa Panginoon na sana makita nyo yung chat ko. Eh, hindi ko expect ganun kabilis umaksyon yung programa nyo. February 28 lang ako nag-chat. March 2, naka-live kami kaagad. Sabi ko, salamat. Dahil pinakinggan ako ng Panginoon na sana, sabi ko, ang aking naman na iniisip ay para lang naman sa kapatid ko, sa mga bata, ay natupad po. Pansamantala po muna silang ganyan, pero alam kong magkakaayos pa naman po sila. Opo, tulong-tulong po tayo doon, Ma'am Annalisa. Huwag po kayo mag-alala. Bukas po ang aking linya para sa inyo kung kailangan niyo ng tulong para pagbatiin yung mag-asawa. Napakalaki po ako sa inyong programa, ma'am. Mula pa po ako ng sa abroad pa lang po ako ng Singapore, ma'am. Talagang nagchat-chat na ako kay Sir Rafi. Nasaludo po ako sa inyo, Sir Rafi, kahit wala ako muna hingi na tulong sa inyo. Basta ako'y talagang saludong-saludo ako sa napapanood ko sa inyong programa ninyo. Naging patas po kayo sa mga lahat ng mga reklamo na pinaparating sa inyo. Okay. Talagang fair po talaga kayo. Maraming wala po kayong halong panghusga kung sino po talaga kung sa tama, yun po talaga ang kailangan. Mm-mm. Maraming salamat po, Ma'am Annalisa. At kayo pala, isa rin OFW, no? Mag-8 years po ako sa Singapore, ma'am. Wow. Umuwi lang po ako, ma'am. Wow, opo. Opo, 8 years po ako nag-OFW ng Singapore 2011. Kaka-uwi ko lang po ng 2018. Mm-hmm. Malapit na malapit sa puso po ni Idol Rafi ang ating mga mahal na OFWs. Opo, opo. Mula pa po dati, ma'am, tagahanga na po ako ni Sir Rafi talaga po. Okay po. Ayun, okay po. Maraming salamat po, Ma'am Annalisa. Ma'am, parating nyo po sa lahat po ng tumulong sa amin po. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Okay. Pagdasal po po kayo, kayo pong lahat na sana marami pa kayong matulungan na kagaya ko po na parang hindi ko alam kung saan ako kukuha ng solusyon sa problema. Hindi sa problema sa sarili ko, sa kapatid ko, sa pamilya niya. Napakalaking tulong po sa amin, ma'am. Mm. Salamat po. Salamat okay. po. Maraming okay. salamat po, Ma'am Annalisa. At kami po yung malugod naman po talaga na tumulong po sa inyo. Yung sinabi po ni Ma'am Annalisa, mga kapatid, no, ang aming pong, kung meron po kayong mensahe o gusto pong isumbong o ireklamo, mag-message lamang po kayo sa nag-iisang official Facebook page po ni Idol Rafi, mm-hmm. Rafi Tulfo in Action Facebook page. Meron po yung 18 million, yung nanay ko tumatawag, meron po yung 18 million followers, mga kapatid. So, dyan lamang po kayo mag-message. And please, paalala lang po namin, wala pa po kaming action center, hindi pa po open ang aming action center. Kung meron po kayo sumbong o reklamo sa official Facebook page lamang yes. po ni Idol Rafi Tulfo. Yung mga nagsasabi na matagal, iniisa-isa po kasi talaga namin na interviewin po isa-isa yung mga nagme-message po sa aming Facebook page. So, konting pasensya lamang po mga kapatid. Oh, muli po ha, 18 million na followers lang po ang doon lamang po kayo magme-message kay Idol Rafi Tulfo. Okay.